EDSA! Let's go. Sunog! Sunog! Sunog na sinaing! Ayan! Kaka-cellphone mo yan! Maloy ka! Sa bagay, mag-8:30 na, ngayon ka pala magsasaing. Maganda. Wow! Metro and Mega Manila oras natin. We got 29 minutes after 8 o'clock in the evening. Hope you guys all having a great time. Siyempre po yung nakakatutok syempre dito sa pinakamakulit, pinakamasaya na programa sa radyo. Ito ang programa EDSA. EDSA! Bakit naman nakakampastang? Ganon, lalaban ka ngayon? Arago! Bakit sinabi ko bang lalaban ako sa ilat na yung tago mo na yung kutsilyo mo? No. Ay, nako, sa mga kabisyo po natin dyan, alam nyo, sa totoo lang, sobra-sobra pa rin ang init ng panahon ngayon. As in, may mga ilang lugar pa rin, nakikita ko pumapalo pa rin ng 46 degrees yung init. Parang sabi ng iba etong pag-asa, paasa to eh. Hindi naman paasa. Malinaw naman ang sinabi ng pag-asa na baka yung official rainy season is mid of June. Ikaw lang naman itong nagmamadaling umulan. Tapos pag umulan, nabibwisit ka. Oh, saan tayo papunta niyan? Diba? Oh, pag mainit, ayaw mo. Pag umulan, baha, ayaw mo rin. O, saan tayo niyan? Gusto mo snow? Ay, nako, sa mga kabisyo po natin dyan. Uy, batiin lang pala natin mga nakatutok sa atin dyan. Maraming salamat. Sa lahat po ng mga Grab drivers na nakatutok po. Ayan, binabati natin isang napakagandang gabi kay Louie Badoa Lignes. Ayan. Louie, maraming salamat sa pakikinig ha. Maraming salamat at sana ay nag-i-enjoy ka. Isa to sa mga masugid na nagbabiyahe ng Lala Move. Ayan. Yung mga Grab drivers din natin. Sirs, maraming salamat dahil bit-bit po ninyo ang musika, ang Love Radio. Saan man kayo mapunta? At sa mga pasahero, ayan, lalong-lalo na sa pasahero mo boards, na ang ganda, alam ko, kanina ka pa siplat ba sa center mirror? Ma'am, wag po kayong matakot po sa driver niyo po. Ina-appreciate niyo lang po ang kagandahan po ninyo. Hindi po nangangagat yan. Mukha lang po siyang ex-convict pero mabait po yan. Biro lang. Maraming salamat mga kabisyo. Oy, batiin ko rin din po isang napakagandang gabi yung mga kabisyo po nating nakatutok dyan sa may Mandaluyong. Ayan, lalong-lalo na yung mga tropa pips ni Kajot. Maraming salamat sa pakikinig sa mga kabisyo po nating pauwi na ng bahay. Na yung isang mata nakapikit, isang mata nakadilat. So, sobrang pagod dyan. O baka lumagpas ka sa bababaan mo. Di ba nung nakaraan gano'n nangyari? Ikaw ba naka-experience ka na na lumagpas ka sa bababaan mo? So, sobrang pagod, di ba? So, imagine niyo yan mga kabisyo Pag lumagpas ka, pagising mo, saan na siya tang? Nasa kabilang buhay. No. Yan po. Yan ang mga bagay na yan ang mga bagay na dapat nyong iwasan. Yung makatulog ka sa biyahe at lumagpas ka sa bababaan mo at pagkagising mo, nasa kabilang buhay ka na. Dalawa lang naman na makikita mo pagising mo. Pwedeng malamig o pwedeng may nagliliyab. Ibig
sabihin pag may nagliliyab tang, saan siya tang? Sa impyerno! Oh, no, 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 no. Ano mga kabisyo? Gotta say goodbye. Thank you so much. Sana naman nag-enjoy kayo. Doon tayo, huwag mong kukulit na nangungulit na naman eh. Okay, thank you. We got 33 minutes after 8 o'clock. Coming up next, it's gonna be Totoy ba to? Sa programang Totoy na Love. I gotta say goodbye. Thank you so much, folks. And this has been your friend. My name is Diego Bandido. Laging nagpapaalalas po sa inyo. Whatever you do it all for the glory of God. Keep it locking right here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!